Hello guys! Welcome muli sa Noah's Garage. Pag-uusapan natin ngayon guys yung mga responsibilidad natin bilang mga car owners. So, umpisa natin sa mga financial responsibilities natin. Siguro karamihan sa inyo ay kinar loan lang, no? Naka-car loan lang ang inyong mga sasakyan. Kasi karamihan naman sa atin ay hindi nagbabayad ng cash kapag bibili ng sasakyan. Ano? Kaya kung naka-loan ang inyong sasakyan sa bangko man o sa kumpanya, siguraduhin natin na ito'y pababayaran natin on time. Bakit? Kasi kapag hindi natin nabayaran ito, may tendency na mahatak ang ating sasakyan. Sasayang lahat ng pinagpaguran natin doon sa asset na binili ninyo. Ano? Kaya kapag bibili kayo ng brand new car o second hand man at gusto niyo itong i-car loan, siguraduhin nyo na meron kayong sapat na kakayahan magbayad para sa inyong sasakyan. Yung ikalawa ay yung insurance ng inyong sasakyan. So maraming klaseng insurance guys, ano? So kailangan meron kayong liability insurance, collision, tsaka yung comprehensive. Pagka sinabing liability, yun yung insurance para dun sa mga tao o mga bagay na pwede nyong ma-damage. Okay? For example, nakabangga kayo, yun, liability insurance yun. Pag collision naman, in case na mayroong aksidente. Pag comprehensive, kapag nanakawin yung sasakyan, vandalismo, fire, at marami pang iba. So, mas maganda na mayroong comprehensive insurance ang inyong mga sasakyan para nakakadrive kayo sa daan ng may peace of mind, di ba? So, yan yung isa sa mga dapat na meron kayo bilang car owner. Ang isa pang responsibilidad natin guys ay yung pagrehistro ng ating sasakyan sa gobyerno, particularly dun sa Land Transportation Office. So, taon-taon nire-rehistro yan, kaya kailangan na i-rehistro natin ang ating mga sasakyan sa pinakamalapit na LTO office sa inyong lugar. So, depende naman ang price niyan sa inyong sasakyan. Kung inyong sasakyan ay bago-bago pa at sedan, expect nyo na medyo mahal yan kasi bago pa siya. Pero pag medyo luma na yan, expect nyo na mura na lang ang inyong babayaran. So, kasama dyan yung mga TPL insurance, yung mga emission testing at marami pang iba. Aside from financial responsibilities, responsibilidad din natin bilang car owners na meron din dapat tayong sariling mga garahe sa ating mga sasakyan. Oo, ayaw naman nating maging burden o pabigat sa ating mga kapitbahay o sa gobyerno dahil ang pinapark natin, ang pinagpaparkingan natin ay ang kalye. Ano? Huwag tayong gano'n. Kaya kapag meron tayong sasakyan, siguraduhin natin na meron tayong parking space. Ngayon, nauuso ngayon guys, di ba, yung mga apartment na car parking na meron ba kayong nakitang gano'n? Ito sa bandang Manila, Sampaloc, maraming ganyan, no? Mga apartment na car parking. So, pwede kayong mag-rent kung wala kayong garahe sa inyong lugar. Kaya mas maganda kung meron kayong sasakyan, be a responsible owner, hindi dapat ninyo i-park ng inyong sasakyan sa kung saan lang. Huwag tayong maging pabigat sa iba. Bukod sa financial responsibilities, responsibility din natin guys ang safety. Oo, kalikasan natin, ng mga pasahero natin, ganyan din ng ibang mga motorista. Kaya kapag safety ang pinag-uusapan, nauuna dyan yung pagsunod sa batas trapiko. Oo, gustong-gusto natin i-maximize yung power, performance ng ating mga sasakyan. Kaya paminsan-minsan, nalalabag natin yung batas trapiko. Kaya kapag ganun tayo, meron tayong tendensya na paminsan-minsan ay lumalabag tayo sa batas trapiko, baka kailangan nating suriin ang ating sarili. Kasi kapag ginagawa natin yon, tumataas ang probability na makadisgrasya tayo o madisgrasya tayo. Kaya kapag sumunod tayo sa mga batas trapiko, nalilesen yung probability na yon na tayo ay madisgrasya. Kaya be a responsible driver at hindi outlaw ng batas. Okay? So, iba pang mga responsibilities para sa safety ay yung regular na maintenance ng inyong mga sasakyan. So ano ba yung mga maintenance na kailangan para maging safe at reliable ang inyong sasakyan sa road? So andyan yung brakes ninyo. So yun ang unahin natin, yung brakes. So kailangan alam niyo kung ano yung performance ng brakes niyo. Kapag napapansin niyo na lumalalim na yung tapak ninyo sa brakes, ibig sabihin manipis na
yung mga brake lining ninyo, yung mga brake pad ninyo, kailangan nang palitan yan. Pag may narinig kayong umiingay, kailangan nyo nang ipacheck ang inyong mga brakes. So bukod sa brakes, i-check nyo rin ang inyong mga gulong. So i-check nyo yung tire wear niyan, no? Yung pag-ukod ba ng inyong gulong ay pantay o hindi. Yung kanyang pressure, i-check nyo rin yung lagi yan kapag kayo ay biyahe. Kaya kung inyong sasakyan ay moderno, mayroong mga TPMS, tire pressure monitoring system, mas maganda kasi hindi na kayo mahirapan na mag-check ng pressure ng inyong sasakyan, ng inyong gulong. Pero kung wala, mano-mano natin i-check yan. Kaya kapag long drive ang gagawin natin, yun ang mga check natin, gulong, brakes ninyo, at yung mga regular na maintenance natin tulad ng inyong coolant, yung inyong motor oil, engine oil ninyo, at marami pang iba. Kaya kapag inuuna natin ang maintenance ng ating sasakyan, sinisigurado natin na talagang safe yung ating biyahe. Safe para sa atin, safe din para sa iba. Yung simpleng busina, kapag napansin niyo na humihina o sira ang busina ninyo, o kung hindi kayo sanay na hindi bumibusina, so kailangan niyo ipa-check, magawa. So marami pa, yung visibility ng inyong sasakyan, importante rin yan. So kapag madumi ang windshield ninyo, tsaka yung rear glass ninyo, yung salamin nyo sa likod, baka mas maganda na ipalinis nyo muna bago kayo bumiyahe para 100% clear ang visibility ninyo. Importante yan guys, lalo na pag biglang umulan at nagkaroon ng fog sa inyong harapan. Okay guys, yun lang yung mga tips na may bibigay ko sa inyo, may kinalaman sa pagiging responsible car owner. So kung meron akong mga nakalimutang tip o mga information na gusto nyo idagdag, huwag kayong magatubili na mag-comment sa baba. Tandaan nyo guys na napakalaking responsibilidad ang magkaroon ng sasakyan. Hindi lang ito asset o nagbibigay prestige sa atin, pero pwede rin ito maging burden sa atin kung hindi tayo responsable. Okay? So sana nag-enjoy kayo sa video to kahit may clip. Gusto yun na i-like ito at mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Maraming salamat! Sa ulitin!